Hello everyone! Welcome to Semper Item Signature. Mahaba-habang taon din ang hinintay habang isinasagawa ang serbisyong tunay na makakamit ang katumbas na posisyon bilang bahagi sa mundo ng edukasyon. Minsan ang isip ay nagtatanong kung sino ang lalapitang makakatulong na umangat kahit kunting antas bilang paganyak sa panahong lumilipas. Sa hangaring mapadali ang pinapangarap, aliwat ka ng payo ay tinanggap. Research, seminar at patuloy na pag-aaral sa graduate school, innovation at parangal. Tunay ang maiambang ito sa kasalukuyan, lalo na kung kompetisyon ang pinag-uusapan. Tagal sa serbisyo ay hindi magiging batayan. Kakulangan sa dokumento, tiyak mapag-iiwanan. Subalit huwag mawawala ng pag-asa kung ginagampanan ng wasto at tama, sapagkat ang naaayon sa kanyang kalooban ay karapat-dapat na gagantimpalahan. Natatanging pasasalamatan ang mga pinuno sa maayos na desisyon at mga punto, maging ang mga nasa likod ng tagumpay. Tunay na ipinagkaloob ang pagkakapantay-pantay. Sa pakipagtulungan ng bawat isa at layuning mas maayos pa ang ahensya, lahat ay makakakuha ng karampatang bunga, lalo kung talagang panahon mo na. May nahuhuli at mayroon ding nauuna, ngunit ang sayo, ang promosyon ay ngayon na. Thanks to SDS Sir Dudong, Ma'am Jiminy, and to the Division Ranking Committee. Congratulations, everyone!